Nagarap. Yun. Welcome back to my channel. Yun, kung bago pa lang sa aking YouTube channel, pakipindot na yung subscribe diyan. Pa-subscribe na rin mga gamba at pati paki-follow rin yung ating Facebook page, yung Mendoza Zero Gagamboy, yung ating Facebook page. Pa-share na rin yung ating video, paki-like na rin. Pati yung notification bell, pa-hit na rin mga gamba para lagi kayong updated sa ating mga ina-upload na mga video. Ayan, shoutout sa iyo, Sir Abad. Idi Abad dyan sa may Nabutas. Nung nakaraan nag-deliver ako dyan ng Tagalog, binigyan ako ng maraming alimasag. Thank you, Sir Idi Abad dyan sa may Nabutas. Ayan. So, ito, panoorin natin mga gamba, itong mga laban ng Jinsan. Ito paglalabanin natin, Jinsan to. Ayan, kita nyo. Ayan, medyo, brown siya. Medyo dark, kita nyo, kilikili niya, maitim. Ayan, ganda. Ito naman makakalaban niya. Ayan, brown siya na medyo transparent yung paa. Mga Jinsan yan mga kagamba. Mga TM size yan pero parang undersize na. At tingin ko tangkal na lang itong mga to eh. Pero wala tayong magawa, wala tayong may content mga kagamba. Kailangan natin pumatol sa mahal. Kung ako nga, yung iba dyan na nagre-reklamo bakit mahal ang gagamba. Kung ako nga pumapatol ako sa mahal na gagamba. Dati ito, bita ko rito 10 piso lang. Binili ko ito ng 30. Kasi kailangan natin na magkaroon ng content para hindi mapabayaan na ating YouTube channel. Ayan, paglabanin na natin ito mga gamba. Salang na natin para maalaman na natin kung magandang maging laban. Ayan. Uy, lukutan lang yan. Nagharap. Yun, grabing hataw na. 3 araw na yung mga gamba. Iyon na naman, puro stick ang kinakagat. Hataw ng hataw. Takbo ng takbo yung isa. Sige. Walang tigil na bakbakan. Ayun na. Medyo laglag na isa. Ayun na. Natakutan na. Nalaglag yung natalo yung transparent. Pero paano kung nalalakas pa ito bago kasi? Transparent talo. Isa pa. Huling bulos. Sa sunod na araw, abangan nila ito. Sunod na araw, mas matapang na yan yung transparent. Hindi, ito yung medyo dark pala ito. Transparent lang naiwan. Medyo, ayan Tama ba? Medyo may kalakihan tong isa. Pero okay lang. Patisan mo kung sana yung sana. Hindi pa nagkasakitan eh. Hindi kasi hindi pa kasi siya talaga. Bago kasi siguro hindi pa naging nanak mo yung isa sa plastic ang kinakagat nilang dalawa. Puro stick yung nakakagat nila kanina eh. Tatapang eh. Takbo ng takbo. Sakit na siguro ang pangil. Sa stick siya nakakagat kaya sumakit ang pangil. Kaya hindi na sila kakakagat. Yung isa mahabol, tapos yung isa na magpapahabol. Bumalik pa ulit. Lumaaban na. Sakit ang pangil siguro niya. Puro stick ang kinagat kanina. Kaya hindi na sila makakagat, hindi na makadi ng kagat. Ayan pati unog. Ang sila ng pugi. Nako. Asa na pugi? Andiyan ka kasi pugi. Pugi kasi nasa ilalim eh. Alis ka nyan. Ito na lang, huling pagkakataon. Hinalo na naman ito. Alis ka dyan, pugi, alis ka dyan. Hindi na din ang nila pitik-pitik na. Wala na. Talo talaga itong Masakit ang ngipin. Tumama sa stick. Medyo, ba yung nanalo? Ito yung dark kanina. Yung medyo transparent ang natalo. Ito ang nanalo. Okay, thank you. Maraming salamat mga kagamba.